So, gagawa kami ng morcon today. Yan ang talaga nagpapasarap sa ating mga pagkain. Mag-ingat tayo pag gumagamit ng matatalim na bagay. Iyak na siya. Dahil sa sibuyas. Sinuli. Ilang ikot ng sinulid? 4. So, magiging 8 siya. Okay. Thank you for sponsoring our chorizo. Meron kaming secret ingredient sa morcon, pero wala niyo. Secret! Secret! So, we have the pickles and the pork fat. Pork fat. Fats. Yung mukha. Di mawawala ang aming love na Eden cheese. Sa mga handaan. Di ba? Di ba, Madel? May paraan, may Eden cheese. May Eden cheese. May Eden cheese. Follow, like, and subscribe to my channel kung gusto nyo pang makakita ng ganitong itsura. Eden cheese. Ganito pong itsura. Nakalalagay ko lahat yan. Gusto ko. I-edit ko yung mga yung may sound effects. Magaling po magluto talaga si Nene. Binabalik-balikan yung mga pagkain niya. Every year lang. Ay, once a year. Pupunta po yung mga barangay dito para makakain lang ng pagkain niya. Dryer ka. Yan naman natin.
Tagalog tayo. Ng ating Morcon. But, syempre, hindi natin sabihin ang secret ingredient.